Brad. Uy. Kita nga sa ratong buwan na rin. Itong electric fan ba? Asa mo ka naman na 15 na noong ko. Ano ko yung pangitaan ni mo nga? Ikaw mo nang tagiyanak. May dala na ako na kay ako yung pangitaan. Gatitanghag mo na kang buwangan ka. Kaya, unsa? Kaya dito hanan eh. Pangutana ka na ako. Nakakita na ba ka? Ay maghingan ko, imo ba nang gidala? Adan imo eh. Samo kay kas kong duwa ba? Ano ko may pangitaan na ikaw may nagdala na? Ay may yate na pilusupo ng buwang ay. Bahala Androy. Gusto may sudan na to ron? O awa? Tang na sudan. Sa'yo pagtunin mo na ko? Jollibee? Inasal? Makdo? Kinako ko mangitag sudan? Ay kabastos buwang boy. Sige. Kaon ko. Bantay, mangayo igsudan ha. Ako? Mangayo igsudan mo? In your face. Buwang ka. Kaon draganahan ka. May manog, di ko kapalit ang sudan. Anak, pilusupo ng buwang ay. Ikaw! Wala ka dira. Unsa mo lang may luto? Kanya, problema din ang way luto dira. Karon dira way luto-luto. Practice ba? Aron ita mo problema mo panganon diri balay. Mao ba? Hindi ka mo kaon. O sige. Kita kane. Uy. Gipalitan pa man unta ti kag lami nga sudan. Kaila kane? Kaila kane? Oh, kaila ko. Fried chicken. Lolo nimo. At tungos gawas mo taon, bahala ka dira. Isig ko. No. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko?